Nagpapatuloy naman pong puspusang distribusyon pa rin ng plaka ng sasakyan sa Ilocos Region matapos ang pananalasa ng bagyo. At sinisita din ang mga sasakyan ng walang plaka upang magabayan na bumalik sa kanilang mga dealers upang makuha na ang plaka bilang paghanda sa striktong implementasyon ng nasabing polisiya. Nauna nang pinalawig ng operasyon po ng District Offices ng Land Transportation Office hanggang Sabado upang mas maraming motorista ang makakuha ng kanilang plaka. Ilang tanggapan din sa bansa ang nagpahayag na LTO na mismo ang mamimigay sa mga hindi pa nakakuha ng plaka. Bukod pa rito po, ang maaari nang makita ng mga motorista rin sa website ng LTO kung available na ang plaka at direkta ng kukunin sa pinakamalapit na opisina kalakip ng orihinal na photocopy ng official receipt and certificate of registration at ID ng rehistrado ng may-ari. Aalalay din ang kapulisan sa kampanya tungkol or ukol sa distribusyon ng plaka sa mga munisipal at barangay police station. Layunin na mapigilan ang pagbiyahe ng mga sasakyan na walang opisyal na plaka at mapigilan ang insidente ng hindi rehistrado o ninakaw na sasakyan upang mapanatili ang kaligtasan ng publiko at sa kakalsadahan. IFM News. IFM News. IFM News.